Hi friends! Welcome back to Medzi Life. My name is Lori, isa pong Pinay na Amazon seller dito sa Amerika. At ngayong araw, isi-share ko or sasagutin ko ang isa sa pinakamadalas itanong sa akin ng aking mga subscriber. Ano daw ba ang mas maganda? FBM or FBA? Pros and cons, advantages, disadvantages, and all about that. We will talk about these topics here from shipping to my personal experiences on why I choose either. Sometimes I choose Amazon, sometimes I choose FBM. Why? And yan, pag-uusapan natin yan lahat agad-agad. So we will start with shipping kasi ayan yung isa sa pinakamalaking diferensya or pagkakaiba ng dalawang ito, FBA at FBM. FBA is fulfilled by Amazon. Ibig sabihin, you ship your product to the Amazon warehouse at kapag may bumili ng iyong product, si Amazon ang mag-ship, magpapak niyan para magpapak at mag-ship niyan papunta sa iyong buyer. And then FBM is fulfilled by merchant or seller. Ibig sabihin, ikaw mismo na merchant or seller ang mag-ship, magpapak ng mga orders directly to your buyer. If you will choose FBM, dapat meron kang sariling storage space. Maybe you will rent, maybe you're doing it at home. Dapat meron kang sariling shipping area, packing area, meron kang mga shipping materials, meron kang sariling printer, label printer, may sarili kang mga boxes. You will buy all of that. Amazon will not provide that for you. So, of course, sa FBA, you don't have to have that. Si Amazon na ang bahala sa lahat. Kasama na yan sa mga FBA fees. Mamaya na yung mga fees sa medyo dulo kasi ipapakita ko sa inyo yung screen ko mismo sa Amazon Seller Central kung paano ko i-compare yung profit and fees dun sa dalawa, FBA and FBM. Sa FBA, you don't have to deal with the shipping to the buyer but you have to manage and deal with the shipping papunta sa Amazon warehouse. Kasi si Amazon, they have a very strict and very detailed information and rules and policies about dun sa kung paano mo siya dapat i-pack at i-ship papunta sa Amazon warehouse para ready to sell na siya. So, meron tayong tinatawag na prepping or dapat natin i-prepare yung ating mga products bago natin siya i-ship. So, pwedeng ikaw yung mag-prepare nun, ikaw yung magle-label, tapos i-ship mo siya directly to Amazon warehouse. Pwede rin naman na si supplier mo mismo, hindi na dadaan sa'yo. So, you will tell your supplier or the manufacturer na i-prepare nila yung products in a certain way with whatever label is needed, and then sila na din ang bahalang mag-ship niyan papunta direkta sa Amazon warehouse. If your supplier doesn't want to do that and you also don't want to do it yourself, you can also find a prep center. I never used a prep center before, but I heard many sellers do this or use this service. It's basically a third party who offers the service na sila yung magpe-prep ng mga product mo. So from supplier, you ship it to the third party prep center, and then they would prepare it in however Amazon wants to do it. And then yun nga, sila na ang magpo-forward ng mga product mo sa Amazon warehouse. Of course, it will cost more money, but it's your time na hindi mo na kailangang i-spend sa iyong mga product. And most of the time, it's more, anong tawag doon? They know better, right? Because they've been doing this. So they know how to prep your products accordingly, according to Amazon policy. Speaking of Amazon FBA product restrictions and preparing, ipapakita ko sa inyo kung paano ninyo malalaman kasi I can talk about yung sa specific ways kung paano ninyo dapat i-prepare yan kasi depende yan sa produkto, depende yan sa category. So what I would suggest is that you go to your Amazon Seller Central, tapos dun sa top lagi yung may search, diba? Diyan nyo itatype yung FBA product restrictions, for example. Ayan. Diyan makikita ninyo yung mga product na hindi pwedeng ibenta sa Amazon FBA or hindi pwedeng ibenta at all sa Amazon. Parang ganoon. So, importante ito eh. Ayan, FBA product restriction. Sa dulo niyan, makikita nyo dyan yung mga product na identified as dangerous goods, mga product na parang prohibited or hindi pwede talagang ibenta through FBA, ano ba yung mga gagawin niyo sa mga products kung meron itong expiry date, at mga product na nagme-melt, alright? So, mga specific na product yan. Kayo nang bahalang magbasa dyan. And then, hanapin ninyo yung prepare your products for FBA shipping. Kung paano ninyo dapat i-prepare ang inyong mga products bago ninyo ipadala sa kanilang warehouse. So, merong tinatawag na FBA prep service. Si FBA mismo yung magpe-prepare. Pwede yan. Pero, syempre, may bayad per item sa Amazon. Kumbaga kung ayaw nyo gumamit ng prep center na iba at wala kayong time mag-prepare ng sa inyong sariling product, pwede rin naman na si Amazon na din ang mag-prepare para sa inyo. Ipi-prepare nila at i-store nila, parang ganun. So ito yung mga requirements, poly bagging, bubble wrap, ano ba yung tamang pagpa-bubble wrap, and all that. So yan, dyan yung makikita ang
Amazon policies kung paano ang tamang pagpapak at pagpe-prepare ng inyong mga FBA shipments. With FBM, you also have to learn all of the courier. You have to learn about the shipping services. You have to learn how to pack your product properly, di ba? You have to learn kung anong mga services yung mura, anong services yung pinakamabilis. Kapag mayroon kang buyer na nagpa-expedite, ano ba yung pinakamaganda at pinakamadaling services. Kung meron kang mga bulky products, ano ba yung mura. So for example, in US, USPS, United States Postal Services is actually cheapest, okay, except if it's like bigger products, at least for me. So depende rin yan kung nasa ang state ka. And you can also do FBM kahit na nasa abroad ka. So if you are a seller from the Philippines, you can still sell products in USA, even FBA is ideal, but you can still do FBM. Yun nga lang, syempre, you have to learn how to ship your product from the Philippines to US kasi mas mahal, di ba? At saka mas matagal. So that would not be an advantage para sa inyong store. So buyer will be like, you know, thinking, bakit ako bibili dyan ang mahal, tapos mas mahal kasi ang shipping, tapos mas matagal pa. So I guess if you have like a very specific product na mga, halimbawa, mga barong Tagalog, mga Filipino products na talagang sa Pilipinas lang makukuha, it's ideal. But if it's like a very general product, I suggest you do FBA, okay? Alright, next, let's talk about return policy and customer service. So, if you do FBA, Amazon will do both of that for you. Pero if you do FBM, you have to do that all by yourself. So ako, I do both. Sa mga product na binibenta ko with FBM, I deal with customer service. Ako yung sasagot ng mga tanong nila about the product. Or if they want to return the product, I have to deal with them. I have to decide if I want to send a replacement or just send a refund. Okay? With FBA, you have less control with that because customer service of Amazon will deal with the customers. Of course, you don't have to deal with that. But, you know, sometimes, well, at least in my experience, I don't like how they are dealing with that. Pero ipapakita ko sa inyo na pwede din naman ninyong i-control pa din yun in a way. Customer return setting, punta tayo dito sa setting, then fulfillment by Amazon. Tapos, hanapin ninyo yung, ito, FBA returns, evaluation, and ownership setting. If you click that, meron ka mga option dito. So, I choose enable returns evaluation. Ibig sabihin, si Amazon, pagka may mga product na na-return sa kanila, i-evaluate nila at sasabihin nila if the product is still sellable or not. Pagka na-identify nila yun na as sellable, ibabalik nila yung product na yun sa inyong inventory para maibenta ulit. Pero kung hindi na siya sellable, magde-decide ka kung paano mo or ano yung gusto mong gawin nila doon sa product na yun. So, merong ibang options dito. I just think that this is the best option. Balik tayo dito. So, sa ilalim naman yan, meron ditong automated unfulfillable setting. So, ito na. Dito ka magde-decide kung ano yung gusto mong gawin sa mga product na unsellable. So, edit natin siya. This is just me. Ito yung ginawa ko sa kanya. I choose liquidation. Pag sinabi nating liquidation, parang either i-dispose or i-return. So, ano yung gusto mong gawin? I-return ba sa bahay mo or i-dispose na lang? Siyempre, meron din yung removal fee. So, kapag i-dispose, parang itatapon na lang nila. Actually, ibebenta nila yan sa mga liquidation. Or i-return sa address mo. In my opinion, kapag ang product mo ay low dollar value, it's easiest or cheapest or cost-effective kung i-dispose na lang. Pero, if your product is high dollar value, I suggest na i-return pa ito sa bahay mo para makapag-decide ka pa. Baka pwede pa din siyang ibenta kahit na used or pre-owned or parang somehow damaged. I don't know. Baka may ganun pa, diba? So, that's how you can control your FBA customer return products. Now, let's talk about the Amazon benefit para sa FBA seller. Pag sinabi nating Amazon Prime, Prime benefit pala. So, pag sinabi nating Amazon Prime as a buyer, diba, the biggest benefit or perks is you get your product in like 1 to 2 days, within 1 to 2 days. So, fast shipping. It is possible kasi Amazon itself have the system na kaya nilang i-ship yung product ng ganun kabilis talaga. That is for products na nasa warehouse nila. Pero if you are doing FBM, syempre, it's hard to promise the 1 to 2 days, 'di ba? Na shipping, anong tawag doon, kung gaano kabilis. Mahirap i-promise 'yun sa FBM unless you will pay more. So you can like pay more for the expedited shipping, pero syempre, ibig sabihin din nun, mas mahal yung product mo. So, it's more difficult for FBM. Although, it's not impossible, merong tinatawag na seller fulfilled prime, okay?
So, you can enroll, pero you are in the waiting list, tapos i-evaluate ka ni Amazon. Depende sa performance mo sa FBM or seller fulfilled, i-approve nila na you can do Prime also. So, the advantage of that with FBA is that, syempre, kung FBA ka, mas madami kang buyer. Lahat ng mga Prime members ng Amazon is for sure na additional buyer mo. If you're FBM, if you're doing FBM, so medyo less yung customer mo. Kasi, a lot of people in Amazon, they like fast shipping, fast delivery, okay? The buy box. If you are not familiar with buy box, ito yung mga featured na seller. So let's say I'm selling this disinfectant multi-purpose wipes, and I am not the owner of this brand. Example lang. So, maraming iba dyan na reseller na kakompetensya mo for the same product. Makikita nyo naman yan sa listing. Let's say yung listing, tapos makikita nyo more sellers. So, maraming seller, di ba? Pag buy box ka, ibig sabihin, lahat ng orders done sa product na yon sa iyo papasok, hindi sa ibang seller. And usually, you are the featured seller if you are the lowest price. Pero if you're not the lowest price and you are FBA seller, more likely pa din na ikaw yung maging buy box. So, let's say, ako ay naka-FBA, ikaw naka-FBM, pareho tayo ng presyo, ako yung mananalo sa buy box, 'di ba? So, lahat ng orders sa akin papasok. Pero let's say, we're both FBA, kung sino yung mas mura, siya yung magiging buy box, okay? So, that is another benefit ng FBA. And then, so kapag mga FBM, dapat talaga mura yung product mo para ikaw ay manalo. Alright, now let's talk about the fees. Kita ko muna sa inyo yung referral fee, yung tinatawag na Amazon selling fee. Alright? Or Amazon selling fee or referral fee ang tawag ni Amazon. Referral fee. So, magkano ba ang referral fees kay Amazon? So, yan, tatype lang natin dyan. Tapos, ayan, makikita nyo na. It's usually like 8 to 45%. Pero, depende pa din sa category at depende sa inyong presyo. So, for example, yung mga beauty products, meron silang minimum charge na 30 cents. Tama ba ako dyan? Ayan, minimum referral fee. So, ibig sabihin, let's say, if your product is $10 or less, 8% yan. Pero if the cost is less than 30 cents, they will still charge you 30 cents, okay? Kung kayo ay nagbebenta ng mga damit, ayan, kapag mas mahal, syempre mas malaki ang referral fee kapag mas mahal ang inyong product. Kapag mas mura ang inyong product, mas mababa ang referral fee. So, kung gusto ninyong malaman kung magkano ang Amazon selling fee, ayan, i-type niyo dyan na referral fee. Ayan, hanapin ninyo kung saan ang category ng inyong product. Yeah, yung referral fee na yan ay constant for both FBA and FBM. So, hindi yan nagbabago. The Amazon selling fee is the same for both, okay, FBA and FBM. So, the difference lang is yung magiging fulfillment fee ni Amazon sa FBA. So, ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kino-compare yung costs and profit for both FBM and FBA. So, type natin yung revenue calculator dito sa top. Tapos, click natin na revenue calculator. So, yan, dito natin siya makikita. Iunahin natin yung defined product. Let's say, wala pa sa Amazon catalog yung inyong product. Okay, kunyari, magbebenta tayo ng t-shirt. And then, you want to sell it for $14. Tapos, may shipping fee na $5. Pero, I want to offer free shipping. So, i-zero ko yan at gawin na lang natin $19 yung item price. So, damit, usually maliit lang yan. Kunyari, 7 by 7 by 1 yung dimension. And then, 8 ounces or 0.5 pounds. Ayan. Dito natin makikita yung estimate. Ayan. Makikita nyo dito yung Amazon fulfillment. Itong side na to is your fulfillment. So, wait. Zero ko to dapat. Ayan. So, $19 yung selling yan. Alright? So, makikita ninyo yung Amazon fee or yung referral fee is actually pareho. 1.9, 1.9. Depende nga yan sa category. And then, dito sa FBM, I know, at least dito sa US, it will cost me $5 at the most. Actually, $4 to $5 yan. Pero ilagay na natin $5 na yung pag-ship ng 8 ounces na product. So, ilalagay natin yan dyan na cost. Tapos, dito sa kabila naman, makikita nyo yung bayad nyo dyan sa fulfillment, FBA, is $3.9. Mas mura, no? Kaysa dun sa $5 dito. Pero, you also have storage fee, which is minimal lang naman, na 2 cents. Pero kapag last quarter of the year, mas mahal siya. Ayan. So, may storage fee dito, may storage fee din dito. Pero, kung kayo ay nasa bahay, like me, wala naman ako binabayaran na storage cost, hindi ko yan nilalagyan. So, kung nagbabayad kayo ng storage cost somewhere, meron kayong warehouse or whatever, pwede nyo dyan ilagay. And then, ayan. Miscellaneous fee, let's say yung product natin, ang bili ko dyan sa wholesale is $4. Example lang. Tapos, gumagastos ako ng, let's say, 10 cents sa product sa pagpapak. Let's say, nilalagay ko siya sa magandang poly bag or however. So, dito sa FBM, makikita nyo na kaagad yung inyong
profit na 42%. So, meron kang profit na $8. So, total $11 yung magiging cost ninyo dyan. FBA naman, medyo mas komplikado pa. Pagdating naman dito sa Amazon, dito sa cost na to, ito ay yung shipment. Kung magkano yung cost sa'yo ng pag-ship ng product mo from you to the Amazon warehouse. So, yan. Ilalagay natin yan. Depende kasi yan kung paano mo shinip. So, pipili ka. Pag shinip mo yung product mo, ikaw ba ay ginamit mo ba to tong Amazon Optimize, yung sila yung nagde-decide kung saan mo i-ship. If that's what you choose, usually it's the most expensive way to ship your product to Amazon warehouse. Pero they don't have to charge you with any inbound fees or service fee, wala na. Pero if you choose this, for example, ako ito ginagamit ko kasi nasa east ako ng US. So dito ko siya lagi ship. So I ship on the eastern side warehouse din. So let's say it will cost me 20 cents, example. 20 cents per item. Ayan, ano pa ba? Baka may na-miss ako, wala na. Alright, so makikita nyo dito, mas malaki ang kikitain ko kapag sa FBA. 'Di ba? Tapos hindi pa ako magpapak, hindi pa ako mag-ship. 'Di ba? Pero meron pa yung ibang cost, i-explain ko mamaya. Pero hindi yan laging ganyan, syempre. Depende sa product. May mga, mas madalas actually na ipapakita dyan, mas malaki ang inyong net margin or yung profit ninyo kapag nasa FBM. Usually, okay? So, mag-example pa tayo ng isa. Paano naman kung ang inyong product ay nasa Amazon, catalog? So, for example, ito. Pokemon na plush. Actually, out of stock na to eh. $19 siya. Tapos, pag sinip ko siya, I know it's gonna cost me like $4. Tapos, binili ko siya for $5. Tapos, mga 10 cents din yung cost ng polybagging and all that for that product. Kasi hindi siya individually packed. So, kung i-FBM ko siya, meron akong kita na 39 cents. Tapos, kung FBA, 39 cents, ano ba? 39%, $7. Pero, kung i-FBA natin siya, tingnan natin. Pa tayo mag-scroll. Ayan, is let's say 20 cents din natin kasi magaan lang yan. So let's say 20 cents din yung cost ng pag-ship niyan sa Amazon warehouse. Ayan. So ang kita ko lang ay mas mababa, $6 and 82 cents. So, mas mura ay mas maganda ang profit. Kung nalalaman kung ano ba ang mas maganda na kita, FBA or FBM. But I would say na in general, FBA usually gives me more. Okay? Kasi kahit sabihin mo na ipinakita ni revenue calculator na mas malaki yung kita ko sa FBM, usually it's very minimal. Depende sa product ha. Dahil maliit lang yun, imagine with FBM, ako pa yung nagbabayad ng packing materials. Tapos ako pa din yung nag-deliver. So, gas ko pa din yan. Diba? I-deliver ko pa yan sa USPS or UPS or kung sino man yung carrier nyo. So, time. That's time consuming. Mas profitable kung ikaw ay mag-FBA compare sa FBM. The biggest disadvantage with FBA, in my opinion, is yung storage fee. Although, yung nakita ninyo kanina is parang very minimal lang yung storage fee, diba? Pero, if your product is not selling fast enough, it could go really bad. Like, pwede nila kayong i-charge basta-basta. So, you have to be like careful with that. Ipapakita ko sa inyo kung paano ninyo malalaman yung capacity limit. Alright? Capacity limit. Okay, type natin dyan capacity limit. Guess capacity limits. Ayan. So, ito yung storage capacity limits. Alright? Kung kayo ay bago lang, if you have individual selling account, meron lang kayong 15 cubic feet na na capacity storage limit at hindi ito pwedeng i-increase. Pero mag-upgrade kayo sa new professional selling account, kung active kayo for less than 39 weeks, wala kayong capacity limit. Pero ini-evaluate pa kayo ni Amazon. Kumbaga, tinitingnan pa nila kung ano yung performance ng inyong product. Kung ito ba ay mabilis mabenta. So, after 39 weeks, bibigyan na nila kayo ng limit. Ayun nga, again, depende sa performance ng inyong product. And you can always request to increase your capacity limit if you want. Tapos, syempre, kapag ang inyong product ay tumanda na, aged, anong tawag dito? Tumagal sa warehouse, mas meron niyang additional charge. Ayan ang aking laging iniiwasan. Aged inventory surcharge. Magkano ang iti-charge nila sa inyo? Usually, they will charge you more kapag ang inyong items ay 181 days na or more, tapos hindi pa nabibenta, natatambak lang sa warehouse, kumbaga. So, they will charge you, ito pala, dito tayo, 50 cents per cubic foot, every 15th of the month, ayan. Tapos, madadagdagan kapag naging 211 days and all that. In my case, hindi ako umaabot dyan. Bago pa mag-181, pinupull out ko na yung product. Ayoko magbayad niya kasi medyo
mabigat na yan. So, dyan yung disadvantage ng FBA if your product is not selling fast enough. Ayan. So, kaya dapat alam nyo itong mga detalye na ito. In short, nagmamahal lang ang FBA. Delikado lang ang FBA kapag hindi bumibenta ang inyong product. Ayan. So, in my case, I always just pull it out. Okay, so ako naman, share ko na ngayon yung personal experiences ko, bakit ko pinipili yung FBA versus FBM. Pero, i-share ko muna ng konti yung background ng aking business kung kayo ay bago sa aking channel. I am a both reseller and I also do private label. Pagka sinabi natin private label, ako yung owner ng brand. So, I do that. So, I have bigger volume of the products. Usually, I do FBA. For that private label, I do FBA. Pero, for reselling, I am a reseller pala. Ibig sabihin yan, bumibili ako ng mga products na hindi ako yung may-ari ng brand. I'm just a reseller. Binibili ko yan sa mga liquidation company, yung mga close-out sale, yung mga nabibili ko sa Ross, yung mga nakasale sa Walmart, sa Target. So, yun na nga. Basically, I'm getting a lot of different products na iba-ibang category, as in very random, kung ano yung mabili na mura sa mga liquidation. I also sell these products not only in Amazon, but also on eBay. I also sell on Walmart, Facebook Market, Mercari, Poshmark, different selling platform. Wala akong sariling website because it's mostly reselling, kumbaga. Now, the advantage of this is that kung hindi siya mabenta sa Amazon, pwede ko siyang ibenta sa iba't ibang selling platform. Kapag nabenta ko siya sa eBay, dinidelete ko siya sa Amazon, ididelete ko siya sa Walmart, and that kind of process. So now, why will I choose Amazon FBM? So I will choose FBM first if I think the product is more likely to be sold sa ibang platform. Like may mga specific products na feeling ko sa eBay siya mabilis mabebenta. Or kaya naman sa Facebook. Or kung, you know, in my experience, usually it's my instinct lang na, oh, I think this will sell fast on Mercari. Or, I think it will sell fast on eBay. So, hindi ko na siya i-FBA. FBM na lang siya. So, ako na lang yung bahalang mag-pack and then I will wait kung saan siya mabibenta. But you can also still do this pala even if you are doing just FBA. So, may tinatawag silang multi-channel fulfillment sa Amazon kung saan yung product mo na nasa Amazon warehouse ay pwede pa ding mabenta sa ibang platform. Tapos si Amazon yung mag-ship. So, for example, meron akong product, let's say lipstick, na nasa FBA. Tapos may bumili sa eBay. No? So, wala na akong product na hawak. Ang gagawin ko, i-order ko siya sa Amazon, FBA, through MCF or multi-channel fulfillment. Tapos si Amazon yung mag-ship sa buyer ko sa eBay. Actually, ginawa ko to more nung nasa Pilipinas kami. Umuwi kami ng Pilipinas in 2022. So, bago kami umuwi, sinip ko lahat, hindi man lahat, karamihan ng mga product ko sa Amazon warehouse. So, maliban sa Amazon, these products are still available sa aking eBay account. So, pag nabenta siya sa eBay, ilalagay ko yung order sa Amazon MCF para ma-ship ni Amazon yung product na yun sa buyer ko sa eBay. So, yan. It's a very different process. Gagawin ko siya ng separate na video if you want. Let me know in the comment section below. Okay, may baby na tayo. Mukhang pinutopak na siya. Baka inaantok na. So, hawakan ko siya at tapusin na natin tong video. Alright, so I will also choose FBM if my product has only few units. Kung baga konti lang. Let's say mga 5 piraso lang naman yun. Hindi ko na siya i-FBA kasi matrabaho yung pagpapak. Tapos parang hindi siya masyadong cost effective. Diba? Konti lang yung isi-ship mo. Unless pagsasabay-sabayin ko siya. And then, also, kung ito ay big and heavy, kasi in general, usually talaga mas mura at mas maganda ang kita na i-FBM kapag ito ay malaki at mabigat kasi mas mahal ang storage fee at FBA fees sa mga malalaki at mabibigat na items. And then, I also do para sa mga babasagin, fragile na products, yan. I choose FBM kasi in my experience sa FBA kasi 'di ba, merong tamang pagpopoly bag ng mga fragile na products. I tried that before. Feeling ko naman sinunod ko yung tamang pagpo-poly bag ng mga babasagin na coffee mug. Pero, ang daming pa rin nabasag. Naalala ko, dati pa to. So, mula noon, hindi na ina-FBA yung mga babasagin. Kasi, kung ako na lang yung magpapak, mas mura, ay mas mabilis, parang mas tiwala ako sa sarili kong pagpapak, di ba? Plus, yung pagpo-polybag ng coffee mug, ang daming bubble wrap. Sobrang daming bubble wrap. Ang mahal ng bubble wrap. So, parang hindi na siya masyadong cost-effective para sa akin. So, yun, ina-FBM ko na lang pagbabasagin, mas madali. Kumbaga, kapag may mga product ako na tumatanda na sa Amazon warehouse, hindi pa rin nabebenta, dahil nga ayoko magbayad ng extra storage fee, ipinupull out ko na siya. So, before 180 days, pinupull out ko siya, dito ko na lang siya ini-store sa bahay, tapos i-FBM ko na lang siya, kagaya nung mga toothbrush holder ko na nabanggit ko sa video na yan.
Ayan, panoorin nyo yan. And then, of course, I choose FBA ko dahil ito ay mas mabilis mabenta at mas kaunti ang aking ipapak. So, may mga product ako na sobrang mabilis mabenta, 'di ba? So, masyado ako nagiging abala. Ang dami-dami kong pinapak everyday kung FBM. So, i-FBA ko na lang siya. Ganun. Yun lang naman. Actually, yun lang. But anyway, in general, I will more likely to choose FBA just because of all the benefits. Mas beneficial siya in my opinion. But, there's a proper way to do that. You just need to know all the policies ng Amazon. You just need to know kung ano yung mga fees para mapresyohan nyo ng tama ang inyong product at para hindi kayo malugi. What I would suggest and what I usually do is that hindi ako nagsisend ng maramihan sa Amazon FBA kapag bago pa lang ang product. I learned my lesson again from that video. Na if you have, let's say, 1,000 units ng bagong product, I will not ship all of that 1,000 units sa Amazon warehouse. Let's say, I will send 50 or 100 units muna to test kung gaano siya kabilis mabibenta. 'Di ba? So, kung tingin nyo, nag-start siya ng maganda, then, i-ship nyo na lahat. Pero if hindi siya mabenta, at least hindi kayo nakapagbayad masyado ng shipping at storage fee. 'Di ba? Yun, in short, FBA, if FBA tayo except if it's big and heavy items, at kung ito ay hindi mabilis mabenta. Yun lang naman. I think I covered everything. Sana hindi masyado mahaba ang video, pero sana hindi rin kayo nainip. And if this video helped you, please let me know sa comment section below. And if meron po kayong mga topic na gusto kong yung i-cover ko or i-share, I will do that. So, for now, happy selling! Thank you for watching! No happy selling. No happy selling? Yeah. Why? Because Say happy selling. do not have happy selling. Oh, by the way, if you want to join my Facebook group, hanapin niyo yung link sa description below para sa mga subscriber ko na gustong matuto from me. Meron po akong Facebook group, pwede kayong mag-join dyan for Q&A. Join na kayo.